Nakapag-install na ako kaya i-open ko na lang siya ang aking YouTube studio. Punta tayo sa ating channel. Sa YouTube, pipili tayo ng video natin na gusto nating palitan ng thumbnail. Ayan. Punta tayo sa ating videos. Ayan, kunyari, ito yung papalitan ko, yung special intro ng 1,000 subscriber ko. Ayan, labas na lang tayo dito sa ating channel. Punta tayo sa ating dinownload na YouTube Studio. Ayan, nandito na ako sa aking dashboard ng YTS. Hahanapin ko sa videos yung gusto kong palitan. Ayan. Yung special intro ko, yun yung gusto kong palitan. Pindutin lamang yan. Ayun, kapag may nakita kayo yung parang lapis guys, pindutin nyo. Para makapaglagay tayo ng thumbnail na in-edit natin. Sa akin kasi naka-ready na yung gusto kong thumbnail na ilalagay dito sa aking video. Ayun, edit thumbnail. Ayan. Pasok tayo dun sa may arrow para makapamili tayo doon sa ating photos or gallery. Ayan, naka-ready na yung sa akin. Pili lang kayo guys kung ano yung gusto nyong ilagay na thumbnail doon sa gusto nyong videos na palitan. Sa akin, ito siya. Naka-ready na. Ayan. Na-select ko na siya guys. Ayan. Ganyan na yung lalabas sa ating video kapag na-save na. Doon natin siya ulit titingnan sa ating YouTube channel. Kung ano ang kinalabasan ng ating inilagay na thumbnail. Ayan, isave nyo lang siya guys. Tapos balik kayo dun sa YouTube channel. Para makita nyo. Ganon lang siya kasimple guys.